Atong sugaton sa atong masibang pagpagigsoon atong ipaabot ato ang advisor sa Catholic Faith Defenders, Brother Soc Fernandez. Imo na ning giahiyos gi-adjust sa jubilon. Kaya kana pang madumog dito niya saka ang master, saka ang dribble, down ang baho. Okay na. Ano yun kay sa atong recollection, klaro tatawag yun ang atong pambit sa atong mga speakers niya puhon. Ang pizza 13 na to sa Lunes po na, muna atong recollection. O niya ang pizza 20, 18 rather, pizza 18, Christmas party na to. Niya Lunes po. Gila sila na itong Sabado, sakto. So katong atong recollection Lunes, ani din pizza 13. Niya, dili pa karong Lunes mo abot. Kasi na ba ron? Karong Lunes siya? Karong mabot nga Lunes. Dili. So, 13 ang atong recollection na din Okay? So, this yung schedule. Lunes yapon gabi. Pista rin sa pizza 13 diri sa Hulyo mo ng pista rin Desembre Santa Lucia. Desembre kamo na siya 12 pista Santa Lucia. So 13 man sige lang kay ato lang ng Brad Adam ika na adjust sa pag-usap. So dili karong umabot. Gihatag na kong Catholic Encyclopedia Volume 3, page 275. Ato sa yung girecognize niya si Father Owen de la Victoria, pagtugan nga tigpaambit na to sa earlier times o pa siya trabaho. Niya to niya dito na siya mo paambit og daghang mga lugar sa Ormoc City. Doon na yung sa bunyaganan sa Brista na cancel. Yan, nagpabilin nga Katoliko na balhin ang tinuhuan. Kaya ngayang na panamilit nga pagsimba, sunod sa Domingo mo ito, pagka-Lunes, bunyaga na siya. Pagka sa Brista. Pero wako po niya tungkol ni Brad Owen de Victoria. Ito siya taga si pagpapakaya. Ang akong ingon nga, facts first. Are sa atas kalikunan. No? Muna ako nang ihatag ninyo kay mauni ang gidinay sa bagong Catholic Encyclopedia nga regarding the date of the birthday of Jesus Christ is unknown. May tungod sa pista sa pagkatao ni Kristo, wa na may bawi. Sayop na, kaya mga bagong kikinigod. Tulugod ni kapidjes, ikutlo lang akong labing minungnan. Pagkatun ako sa City Library, diha pag yun. Kaya ikuan ko na mga 20 volumes, Catholic Encyclopedia. Gihaman ko itong volume 3, sugot man, pirma lang ko dito, sa gawas na may kining patik kanang sa Xerox. So, Xerox ko dito pila ka mo. Kung ipadagha sa ato. Manang usa sa kadawat. Kaya nawa man itong akong panghatag. Yan na nangita na ko si Brad April ni provide na. De la Piña.
Dawara ni akong gutuon ini, kining facts regarding Christmas, December 25, page 275, Catholic Encyclopedia, Volume 3. Kining na first paragraph. He, St. Cyril, asked Pope Julius I, nagbando na siya sa 337, 352, to assign the true date of nativity. Iyang source ni St. Cyril from census documents brought by Titus to Rome. Kinsam ni Titus, emperador siya ni, nga nakabuntog sa, nakapildi sa Judea, kay ang ilang pangulong haod sa mga emperadores dito man sa Roma, mo nang pagkataon niya sa Roma, gihatag niya sa Papa. Ang unang St. Cyril asked Pope Julius to assign the true date of nativity from, di niya makuha, from census documents brought by Titus to Rome. Pope Julius I assigns 25 December. Another document, Cotillion Patros Apostolos 316, the year 1724, makes Pope Julius I write thus to Juvenal of Jerusalem, adding that Gregory Nacianceno at Constantinople was being criticized by having the festival. So dako kayo kalikunan gipada o gihangyo ni San Cirilo ni Papa Julio I nga i-assign na gyud kay gubot ng mga tao sa sakto, genuine nga adlaw na tawhan ni Jesus. O sa si Pope Julius bi-assign Disyembre 25. Pero doon ay dokumentong isaligan mo ng dokumento sa census. Kana census mo ng listahan sa tanang lumulupyo sa Jerusalem nga ang tuyo sa hari may bawaan ang ginaghanon silang lumulupyo. So nalista sa Santa Maria of San Jose, niyadtong adlaw mo sa pagkatao ni Jesus. That was Kislev 25, December 25. Unya, ang ikatong nga paragraph na kung basahon, kung na ikatapusan, it was no novelty from Traces to Cadiz. This feast was observed rightly, since its miraculously rapid diffusion proved its genuineness, being genuine. Besides Zechariah, mauna na yung basis Biblia, Zacharias. Besides Zechariah, high priest, entered the temple on the day of atonement and received therefore the announcement of John's conception in September, in the month of September. And 6 months later, Christ was conceived, that is March, and born accordingly in December. Nakining ikaduha ka paragraph, mo nali akong itapos, nga nung ikailap ni pag-ayo, di lang katong record sa census, nga natao si Jesus, December 25, na mo sa ipagpalista ni Santa Maria o ni San Jose. Ako nang sulti niyo, pero pambito na tamang balik na nanas Biblia. Lucas 1:5-6. Nga pagsuod ni Zacarias sa templo, atol siya sa turno ni Abias. Ngunya si Anghel Gabriel nagpahibaw ni Zacarias ng imong asawa na ko. Si Isabel, munang si Zacarias, wa mo to siya. Yan itong batanon pa yun, wa ni mabdos ko asawa, pero hinoon nga, tiguwang na kayo. Suko ang Anghel, inon tala. Di na ka kasulti, amang ka kayo wakam to. Unyara ka makabalik og sulti, ini kataw sa bata. Na, ang gisulti sa mong encyclopedia nga si Zacarias, gibaybaw sa Anghel, atol sa pangilin sa atonement, September na. September 15, Feast of the Trumpets, Pistas Trumpita,
Yang mosunod nga siyam kaadlaw mo ng atonement. So 15 dungagan ni mong siyam 24. Ang G's nga to sa 24, pista sa pumayag sa sala atonement. So natao, mananamkon si Santa Isabel, September 24. Yung unong kabuan, ihapkag unong kabuan, Lucas 1:36, miyadto man si San Gabriel ni Santa Maria. Nga manamkon ka sa anak sa Diyos, ang Kristo manunubos, saon pagkaibaw, pahitabo nini, mahal ka manulunda ang ako, amo ko mahilabti o lalaki. Iyo kahadlo kay lalang ni si Espiritu Santo. O karon ka mahibaw, unom na kabuan ng ipanamkon ni Santa Isabel, sa bata. Kanabata mo si Juan Bautista. So, gikan sa Oktubre 24, ihap ka unong kabuan. October, November, December, January, February. March, nanamkon Santa Maria 24. O niya kaya bata sa gestation siya man kabuan. So, gikan sa Marso 24, muihap kag siyam kabuan, adto na mahuhog sa Disyembre 24. Mo nang gisgutan sa ngayon na to, Discovery sa Lucas 1, mo na nga nanog, the Feast of Atonement, the date when Santa Isabel conceived John the Baptist. Yeah, 6 months after, March 24, Mary conceived. Accordingly, so, sa ato pa, natao si Jesus sa Disyembre, yeah, 25. Yeah, kay gabi naman, mo sabi lang pizza 24. Pagkagabi, 25 na. Mao na. Facts first. So, kung doon ay mo argue, doon ay mo supak, sa'yo na kayo tubagon. Kung dili Disyembre 25 ba, unsa man ang bulana, unsa pitsaha, o gina na pita, hindi mo makita. Ganon rin, nasod sa kalibutan nga nagpaskog dili Disyembre 25. Di sila kahatag. That's the misery for them. They are eager to criticize December 25 that they cannot replace what is really true for them. Di sila kahatag kung sa iilis ng pizza. Wow! Salimuno mo na nga ni matod pa, miraculously, it is diffusing. Sa ito pa, dali lang ni Kayla. Tungod sa ka-genuine sa mga ito. Ang nga itong facts. Sila mo supak mo ta na taber. Presuming nga kining amo dili tinuod sa may tinuod nimo. Sa may ta. Di sila katag. So, mo na atong unang pumahayag karon. Dili na. Kaduha si Kailas Bernardo Mili. Sa suong lapu-lapu, kaila ka. Ngan mo siya hid sa Catholic Defenders Bible Study dito. Gonzaga apelido. Ayangan si Brad Aliho. Yes, Aliho. Aliho man islang paragaan kauban na to. Aliho Gonzaga sa Upon, Aliho Gonzaga sa San Carlos, San Francisco, Camotes. Parehagyo nga, idara na lang to si Aliho Gonzaga sa San Francisco. Ayan po tayo na mo, doon na mo tayo mabasa, Bradso, kasi Jesus pare. Kung doon na kinsa may nag-ordain kaniya, magayon po tayo na. Kalitan sa ko. Pero ako nainom naman, dugay sa na akong gimemorize ang Hebreo 13:1. Sa Hebreo 13:1, nag-ingon nga, si Kristo, labaw nga pare, ug apostol pa yun. High priest, and he is apostle. Yan ka nga apostle sa Lucas 6:12, katong pagpili niya ang mga apostoles, usa sa mga komentaryo ng Bible, ang apostolos Latin, ang iskeloa, mo'y Hebrew hanon. Nga meaning anang iskeloa, pinadala.
nga nung dili man maka-ordin si Kristo, nga siya nang ordin magani. Asa mabasa? San Marcos 3:14. And Christ ordained the 12. And Christ ordained the 12. Si Kristo, may ordinar sa 12 kapostoles. Muna nga, ang nag-order ni Kristo, ang Diyos Amahan. Kaya doon naman tayo babasa nga ang Diyos Amahan, naghupot sa iyang pagkapare. The God the Father has its own priesthood. Babasa na nato sa Hoseas Kapitulo 15. Rather, Kapitulo 18, versikulo 7. Nagingon nga 18, versikulo 7. Josue, Kapitulo 18, versikulo 7. Kaya ang mga libihanon, walay bahin diha sa taliwala ninyo. Kaya ang pagkapare ni Yahweh, ngoy ilang panulundon. Ang mga libihanon, kini mga saserdote, walay panulundon. Dili kani sila katrabaho, bisag unsang mga employment sa gawas. Kaya ang ilang panulundon mo si Yahweh, pagkapare ni Yahweh. Mo bitaw nga itong mabasa sa numero 18:21 nga ang mga pare nga Hebreano, Hudiyo, dili katrabaho sa trabaho sa gawas. Wa sila panulundon, dagko kay ngiyota ilang bahin di sila kapanunod. Kay ilang panulundon mo ang Diyos. Mao nga, tanang mga tao nga Hudiyo, may katungdanan sa paghatag sa ikapulo, jismos, ngadtos pare. Sa tuwag doon na kay 1,000 pesos, 100 na ihatag atos pare. Doon na kay 20,000, doon na kay 2,000 ihatag na mas pare. So, jismos, mo na ilang abot sa mga pare nga sa Hoseas 18 City. Ang pagkapare sa Diyos mo'y panulundon sa mga libihano. Muna ko ang Diyos, noon ay iyang kaugalingong pagkapare, back in our minds, so sa tungo na siya ay order ni Kristo pagkapare. Kasi Kristo labang pare yun. Hebrano 3:1. Manyaningon mo si Kristo, San Juan 20:21. Ingon nga ako gipada sa mahan, ako nagpadala kaninyo. So kanang pong pagpada, that was the ordination of Christ as being officially sent by God the Father to the world. Muna nga akong itubag si kining aliho, bunsaga nga nag-order ni Kristo mong Diyos Ama. Kaya doon na may pagkapare ang Diyos Ama. Ug giya magipada sa Kristo. Ug si Kristo sa nagpadala sa mga apostoles ng mga pare sa. So muna akong itubag ni Brother Aliho Gonzaga sa suong Lapu-Lapu, amigo ni Brother Adam Ampil. Nangutan na din siya, Brother Adam, kung doon na ba itugot pa pag pasod o transistor radyo. Kaya nangutan na kung maminaw pa ka siya, mapabot ako sa mga bisita niya, maminaw, muy matabi niya. Pero just likewise, iyang pamutan noon, kung itugot ba, kapadatan nila transistor radyo. Yan ang may barato kay distribute ni Padre Paking Silva. Murag sintos ba ito? Pero sipa kayo. Ang gamiton, baterya. So, muna yung atong gisgutan nga pagpaambit karon niya, yung lang messages of meditation sa 1 Pedro 4:18. 1 Pedro 4:18. Mingon San Pedro, malisod magani pagkaluwas ang buutan nga tao og Dios noon, unsa nakalabaw kalisod sa makasasala pagadtong langit. May hinumduman nato. Malisod magani sa mga buutan og tao og Dios noon. Pagsulod sa langit, unsa nakalabaw kalisod sa mga dautan og makasasala. Lisod. Itang naninguha pagbinuotan, ningon, lisod magani. Ha? Ano mabasa na ito sa 1 Pedro 4:18. 5:18. 1 Pedro 4:18. Yes.
akong i-check kay sahay aminaw muna ko niya na ako'y lapsos nga wala ko ya 1 Pedro 4:18 kung ang mga matarong halos maluwas unsa pa ka kalabaw kalisod sa mga dili Diyos nun o magkasasala. 1 Pedro 4:18. Sa nindot ng point of meditation. Ang 1 Pedro 4:7 nayon sa si San Pedro ang panahon karon lisod sa batuni ang hapsay husay ng una-una o pagkugi sa pagampo. So, pagkugi sa pagampo. Usa sa mga tambag na prayerful ta. Ano yung palit nyo kong sariwan. So, sa kamot, kaya ka nang usay mag-drive ta, nindot sa diyan po. Kaya nakatilaw ko, heavy traffic yun. Sus, kadali rin ba ko niya. Pagkataas sa traffic. Ako, kadugay pa kayo na yung mahapsay. Mato, agit meron sa rin. Sara ka misteryo. Akong gamit niya. Kung paano hugot ang pagampo. Di ka lang pataglugak ang kwan, ang traffic. Nakasuod mo na ko, nakagawas na ko. Tingnan like coincidence daw. Pero sa akong una-una ka, ito pag sa ginagawa kong kampo, gigadali mo ko. Ito po sa Bernis, sa Lawaan Tres, sa ilog yun sa Taytayan sa Mananga. Kanang sa ilog yun sa Taytayan sa Mananga, gikan ka sa syudad, tungod yun na sa Welcome Depot. Kanang baligyanan ang mga gikinahanglan sa kusina sa mga dato. Gwapo kay mga bathrooms, ban pa. Deo sa kadako kay di karga puno pag yung karga nga ano po. Pulting kusuga. Ang ikatagbo niya mga sakinan kay tagbo naman siya. Gikan man siya sa syudad. So drive right, tapit siya sa right. So daghan nagparking kay ang lagbit ang signal para go. Giharos mura kamunggay. Pulting gabihan. Ang una na kong nadungog, 15 gri patay. Pero ang mga angol na gida sa ospital, nung uban nga gitanaw sa doktor, patay naman eh. 5 ra gida yung patay. 12 ang angol. So kaya ko pagkakalit sa kamatayon. Tuo ko tungos kakalit, huwag panguros. Ano maging wasag ka brake and driver nga kanang mga professional driver ni bawa na maka, tudluan maka. Now, how could you control your speedy car or speedy truck when your brake gadget is already disordered? Kung ang imong brake din na mo iskara ni mo ay may tabo. Saan ni mo pagpuno ka na? Kung professional driver ka, magkamao ka niya na. Masali ka maratol. So, dili ka maratol. Kaya magamit pa man imong clutch. Kanang clutch, makapadayon, dayon nagkusog. Samot kusog, tumban imong clutch. Pero tumban gina ni mo. Kaya pasud ni mong primera. Igsud yun sa gear nga primera. Kusog ka na sa mukango. Kaya mo, hinay mo siya. Isira ni mo ang kanang engine. Pinagi sa iyang yawi. Hunong ginagay mo pawang mga makina. Lagmit mapakong kan driver, nagay pasero, mga pakong dito, kay kalit man. Huwag di siya kayo. Gitan na oron sa mga batid ang sakinan. Maayo mag-brake. Pwerte yung hugutag brake. Ang isulti sa mga doktor, gi-check up nila ang lawas sa driver na sa sudden heat of heart attack. Taas kay presyon niya dugo. Pag-atake niya, dritsok, blackout. Blackout kay ka senseless, o nakakibaw. Usahe ka kalibutan na. O, tawag naman. Huwag siya ka. Muna dito po.
Dili dito ingon nga kanang yamangan tong Rivera. Oh, yamangan gyud primero lugar. Kay musud na kay kagtaytayan, gawas nga din na obertikan, minor gyud ka. Siya mo minor. Kay agpasay man na kay ang sunod nga mo ka duol og dawat sa anupog mas daghan imong karga diskarga ang anupog dako ka gabot. So that was it. So ang biktima wa yung tingali ito kapangandam tingali istorya o ba nagduko pagpaka dito sa silag blackout 30 man nakuha skinan truck ni karga doon ng kargahan o pila na kata. So that is it. Mura nga mayor nagpahibaw mga traffic strictness. Stricto na kay traffic. Gamay diferensya dakop gid kuno dayon para ang mga tao nga tigpakusog dito madlok. So mo ni ang atong mga pamalandong rong gabiyon na niya balik ko na to Brad Adam kay nibaw man ka nga karumpit sa 13 Dini. Lunes. Domingo mo pista. Ganun ipil ko mula Lunes. Mao tayo lagi ko nila. Kanabang naman ko yung batasan niya. Okay na ta. Okay na ta. Para na ta. Stress eh. Nada yung nagpaibaw doon? I don't need it only mo, brother Nam. Salamat kayo kayo, Padre. Salamat sa respect buutan kayo na. Itong alaga diri. So, 3 per minute. Sunod sa mana. Okay. Kuhan pa na. Kanang recollection pa na. Pero sunod, Sabado na doon. 18 ato tamag sa ulog sa itong Christmas party. O niya, ang mga kauban na makahimo, tangan yun natin kahimo, magda. Kaya mga magpundaga itang pagkaon ni na to, kay para na to, na magkasawa na to. Igipangan ko na, ang mga sudan, sila si Brad Tam, and his wife, Guba Group. Ya ako lang ni hangyos grupo nga kulay mo palit o puso. Kaya kung pagkatanas Brad Tam, pila to sila kabukod anong niya itong last year? 150? Oo. Ya nga itong kanon puso, basta gutumon ta, gamay naman ang duha kabuok. So magdala ko 300 kabuok puso. Ya kinahanglan nga bago-bago yung luto kay lumik ka ng puso nga ano basta bago pagluto. So muna, yan tubig. Nadako kayong singa na doon. Di sa na itong nagjar o galon, dispenser. Nadako, duha o tulo ka buok o ang disposable nga baso. Kaya sa'yo maghahin tubig, uhaw kayo. Pero may ganito itong tigom dito sa Archbishop Palace sa basketball kay daghang ginaganda ng tubig. Okay, salamat kayo. So muna, reunion na to sa Pizza 18 adlong Sabado. So, doon na mo yung mga safety ng inyong silingan. May bawa, kay open ta. Para makakaon yun sila. Gusto ta nga makasawa na to, bisa ko sila ibaon. Buntag na, Los Navy. Yes, susunod, Lunes. Buwa sa ko ka allowance ganun na brother, kaya duda mo kung masang niya ni Bina yun. So, Lunes sunod, ato nang i-announce sa mga umabot pang mga adlaw na doon na tayo recollection. Ganun. So, pasalamatan ng tanan nga kagiunan na to sa mga CFD reunion. Yan nakang kang imbitasyon si Brad Adam, si Brad Edwin Isaal dito sa Compostela. Doon ay Radio TV. Sila si Brad Chipre Gilyosa. Niya doon na sa tuwing hangyos pare na kausagyan po sa kabuan o kada simana po to, doon ay Catholic Apologetic Seminar. Sa muna itong ibabot niya, si Jong murag nakadawat na ito invitasyon para sa bukid, siya na ka ng bukira, 2 ka oras. Gikan sa kining karkar, unaga pa, o dili sa ilo, ato ba sa dalagit. Pero sa Bugo,
Makuha na less than 2 hours. 2 ka oras. Yan katong bukira ko. Ma-imagine mo siya kalayo. 2 ka oras na mong kakak. Lisod pa kayong daan. Pero daghan mo po dito mga dili na yung nato ba? Wala nga nadasing ang pare itong padagi na to. Nagpili rin yung sakinan nga 4 wheels. Kanang MacArthur Jeep. O doon na sa ito'y kining Jeep 4 wheels sa Toyota. Gikat-kat lang. Sayo na kayo. Kay upat ng kaligid mo tuyo. Kusigan kayo. Sa mo na nitamo niya ito magkataon mo sa maghanaw. Ang sunod, Brad Jung, murag dili na dito. Tingalig sa busubos jutay. O babaw pa ba? O naman na ibabaw ito, kay mong ito kinatumyan. Makita na ko na itong bukid sa Negros Oriental. Kita na itong bukid sa Asturias. Sa Balanban. Layo na kayo. Pero nindot yung ito ni Buto kay purting nindot na sangin. Adto ka kakita o lubi. Nga ang cluster ba, bulig, purting naghanagsun. Iya pagkatamis. Praise the Lord, it's too big. Pagkatamis sa unod, sus kinananay nun na mo, nakadaapag yun, nakabring house mo yun. Mura ka, ang bukid sa ato, sa mo mas magaway, kagmay na lang kayong bunga, pilipog na kayo kay, kanang bukira ko man, kanang anupog. Dito ang bukid kay fertile soil. Nanong kag, ang tanon, kwarting lipangan. Gay, basta siya mo sa otoran, tubo, saging, dagko kigulik. Kasang lubi, kinatumya na sa bukid. Niya pagsangad na mo, kay hayag ang buwan, duol na kay buwan. Sa ito pa, taas kayo itong bukid. Yan, salamat sa tanan, salamat ni Brad Jong Chua, salamat sa itong mga kaubanan nga, kanunay itang, wako diri, kanunay yung gining i-assign ninyo, kamu, Rosmanos Ugsulti, lipay taniya na. Brad Adam, salamat. Wala tayo open forum ron, Brad Jong? Wala. Mga tiyata, magampo ta. Singalan, samahan o sanak o sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Diyos lang itong amahan. Pasalamat kami sa imong gugmaw kaayo ka na mo. Panalangini ang among pamilya, ang among mga ginikanan, igsuon, asawa, kapikas, mga bata, nga malayo ang taon sila ng COVID-19, Omicron, nga wa pa mabot sa Pilipinas. Pero doon ay usa ka buok ay sakpan gikan sa Africa, Pilipino, pero na-quarantine. Doon na siya Omicron virus. Usa ka buok. Magsalamat ni Uso-Us ang COVID-19 sa Pilipinas. Sabi na sa talisay, gamay na lang kayo. Salamat Ginoo. Daikon ka na mo, higugmaon ka na mo, alagaran ka na mo. Kaya ikaw nahigugma ka na mo, mga Catholic faith defenders, mga sakop sa simbahan. Pinagis panapang ni Santa Maria Virgen nga itong inahan, sa nga ni Jesus, Ginoong manunubos. Amen. Sa nga samahan, sanak, o sa Espiritu Santo. Amen. Klaro na itong voice there sound here, Brad Nils? Nils, kirinya, klaro ba? Klaro na.